So magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon is about COVID-19. Alamin po natin kung effective po ba ang public policy laban sa COVID-19 sa Philippines. So worldwide makikita natin yung pagdami ng mga anti-science, anti-experts. Ayaw nilang gumamit ng mask, ayaw nilang sumunod sa restrictions and quarantine. Sinasabi nila this is against our freedom. But it is very important in this pandemic that we listen to science and we listen to the experts. Sa Philippines, patuloy pa rin ang community transmission ng virus. Kumakalat pa rin siya sa community. Makikita kapansin-pansin ang increasing trend. So nung na-start yung quarantine, so ECQ, it was 200 per day. Nung MECQ, naging 300 cases per day. Ngayong GCQ, naging 500 cases per day. That's according to the University of the Philippines. So makikita yung increasing trend o yung patuloy na pagtaas ng COVID-19. So we can attribute that to the easing off or yung relaxation ng restrictions. Nung na-start nang ma-release yung sa faucet, for example, binuksan mo lang ng konti, yung daloy niya kokonti, pero nung binuksan mo na ng mas marami na ang lumabas na kaso. It can be attributed as well doon sa pagdami, yung intensification ng testing na ginagawa ng Pilipinas. We are trying to target, according to the report, 30,000 tests a day, but in reality, they're approximately an average of 10,000 tests per day. So COVID-19 is a public health problem. So kinakailangan po natin dito yung mga experts sa diseases, specifically sa epidemiology. Ang epidemiology kasi, yung pinag-aaralan nila yung distribution ng sakit. So sa epidemiology, meron silang pinag-aaralan na tatlo. Yung sa susceptible host, yung environment, saka yung agent, which is the virus. Inaalam nila yung relationship ng tatlo, and then they will put some restrictions para ma-maintain na hindi na kumalat yung virus. And the other thing that we have to know is that collective effort problem ang COVID-19. Ibig sabihin po nito, it requires the contribution of everyone. Lahat po tayo makikinabang sa pandemic-free environment. Lahat po tayo will benefit from a COVID-free environment. So we have to do our part. We have to contribute. Pero ang mahirap po kasi sa collective effort problem, hindi po tayo pare-pareho ng contribution. Hindi po tayo pare-pareho ng maiaambag. And kaya kapansin-pansin po dito yung mga problema sa, for example, sa boarding house, sa mga shared house, bakit siya magulo? Ang mga group project, bakit hindi maganda minsan ang kanyang epekto sa individual? Bakit ang mga public toilet madumi? At bakit sa inuman may problema sa inuman? Unahin natin sa inuman. May mga tao na ang lakas uminom, kung fumulutan parang ulam, pero hindi nagaambag, pero nalalasing. So nagbe-benefit siya doon sa inuman, pero hindi siya nagko-contribute. Patungkol naman sa public toilet, yung iba nililinis ng mabuti, yung iba hindi. So it ends up na yung public toilet marumi. Yung sa shared house naman, sa mga boarding house, for example, yung 5 malinis, yung 5 hindi. So you would expect na yung boarding house talagang makalat kasi may mga makalat at ang nag-aayos lang 5. Hindi naman pwedeng lagi yung 5 lang ang naglilinis tapos yung 5 hindi. So it ends up na yung boarding house madumi. So makikita natin dito yung collective effort problem. May mga free rider. Ibig sabihin, they are benefiting but they're not contributing. So ito po yung problema sa collective effort problem. At ito yung napapansin natin sa society. May mga taong ginagawa yung dapat nilang gawin, may mga taong hindi ginagawa yung dapat nilang gawin. So hindi sila nagko-contribute but they want to benefit from a COVID-free environment. So we have to give up that assumption na command and control ang kailangan nating gawin. Hindi natin kaya i-control. We cannot completely regulate social behavior. We cannot absolutely control individual behavior. What we can control is our behavior. So, kailan nating i-give up yan? So, yung kapansin-pansin kasi yung militarization, yung pagkakalat ng mga military officers sa buong Pilipinas to maintain yung restrictions. It is good in a way, pero mas effective pa rin kung ang i-implement natin is yung test, yung trace,
and treat. So yun naman ang ginagawa ng government. Pero na parang ang kapansin-pansin kasi nangingibabaw ang militarization. Hindi ba dapat, ang question kasi dyan, this is a health problem. Hindi ba dapat health measures ang kailangan nangingibabaw? Hindi ba dapat medical health officer dapat ang nangunguna? Hindi ba dapat epidemiologist ang nangunguna? So tignan natin kung ito ba ay may kinalaman doon sa outcome, kung bakit yung objective natin to flatten the curve hindi pa natin na-achieve. So it is very important kasi sa public policy evaluation na i-conduct ito in a very objective, independent manner. Kasi we can easily be accused of, pag in-evaluate mo ang public policy, biased ka. Ginagawa mo ito para sira ng government. You can be easily accused or be suspected of like bringing down the government, pero hindi po. Let us base it sa data na makukuha natin sa DOH. Let us base it sa studies ng University of the Philippines at tignan natin yung worldwide trend ng COVID-19 sa Pilipinas in relation sa buong mundo. So start po natin sa evaluation. So it is very important na pag-usapan natin po yung apat. Yung implementation process, yung outcome, yung impact, and then yung economic impact o yung cost-benefit analysis. So start po natin sa implementation process. Nag-start po ang restriction sa Pilipinas noong March. Na-extend po siya hanggang May. At ngayon ang Metro Manila is GCQ and most of us sa Pilipinas is GCQ na, but some other areas are ECQ or MECQ. So importante po na kailangan nating alamin ano po ba ang quarantine. Ang quarantine, it is very important para mapigilan po yung further transmission. Kasi may isang person na infected, nadamay po yung mga non-infected for example, and they're being quarantined para i-check po kung sila ay magpa-positive. Ito po yung ibig sabihin ng quarantine. So yung infected and non-infected are restricted collectively. So for example, sa isang barangay, isa ang infected, ni-restrict mo yung buong barangay. So, quinarantin mo yung barangay 1, for example. Or sa barangay 2, may dalawang infected, you restricted yung movement ng 1,000 people. It is effective kasi makita natin na noong relax na yung restrictions, dumami na yung kaso. But it is not cost-effective. Ito po yung kailangan nating maintindihan dyan. Sa implementation ng quarantine, it cannot be prolonged. Sa short term, pwede. Kasi pag ni-restrict mo and kinontact trace mo lahat yung na-expose, malalaman mo kung sino lang dapat ang kailangan mong i-isolate. Pero kung prolong ang quarantine, mahihirapan po economy. So yun po yung opportunity cost. Ginawa mong quarantine, ang kapalit ng quarantine, ang kabayaran, ang trade-off, yung pagsasara mo ng human activity, pagpapahina mo ng economy. So yun po ang kapalit ng quarantine. In a way, it is effective pero hindi po siya cost-effective. So, yun ang kapansin-pansin na implementation ng Pilipinas. Mahilig ang Pilipinas sa militarization, sa quarantine. Pero ang tanong ko po kasi, pag sa quarantine, na-maintain po ba nila yung proper isolation? I think it is wiser na pumunta po tayo sa barangay level at tignan. Tama ngang quinarantin mo yung buong area. Hindi mo sila pinapalabas sa kanilang bahay. Pero sa isang infected, kaya ba niyang i-maintain yung proper isolation? Or is it wiser na tanggalin mo yung person na yon na positive case and then you isolate him or her to another place kaysa i-restrict mo yung buong area? Kasi baka naman overcrowded, hindi possible ang social distancing, magkadikit-dikit yung bahay, walang isolated room kasi na yung tirahan nila wala talagang proper na isolation area. Mahirap i-maintain ang isolation pero ni-restrict mo. Isa siyang blanket policy na pinabayaan mo na lang isara yung area pero hindi mo inaalam yung environment. So it is very important na maintindihan natin yung environment ng area kung saan may quarantine. So pangalawang kapansin-pansin po dito yung contact tracing. So nung April 14, doon po sila nag-start yung massive talaga, yung maramihan.
So hindi naman natin kaya talagang iswab lahat. It is impossible kasi napakarami pong mga tao sa Pilipinas. It's like 106 million. Hindi naman po posible na iswab natin. So tina-target, ina-identify yung mga positive, yung mga contact person, meaning yung sa contact tracing, inaalam and sila yung sinaswab o ina-isolate or quina-quarantine. It is very important sa mga countries na na-flatten na nila yung curve. What they've done is to identify, to isolate, and then to do aggressive contact tracing. Ito po yung rason kung bakit nila na maintain or na flatten na yung curve. Next po dito yung pag-uusapan natin yung sa contact tracing naman. Based doon sa data, magi-increase na daw yung mga contact tracing sa Pilipinas, yung mga tao involved sa contact tracing. So at the moment, ang target is 1 contact tracer to 800 people. So maganda po yan. Yun po yung ideal na ratio sa buong mundo. So ano po ba ang outcome? Yung intended objective or yung goal? So ang goal po sa Pilipinas is to flatten the curve, but we haven't seen that. May continuous po sustained community transmission ng COVID-19. So hindi po, if we base it on the outcome alone, hindi po effective. Ibig sabihin hindi po na-achieve. Let's say para hindi po tayo ma-accuse na para sinisiraan natin ang government, hindi po natin na-achieve ang flattening the curve. Sa pinaghirapan po ng gobyerno at ng tao, particularly sa economy, give up po nila ang economy for at least 2 to 3 months. But we haven't achieved yung goal natin to flatten the curve, to reduce the transmission. So yun po yung outcome. Yung pangatlo po, yung pag-usapan natin yung impact. So ang impact po niya sa economy, kapansin-pansin na. Maraming walang trabaho, unemployed na is approximately 1.2. Sa buong mundo marami ng unemployed. May isang airline company dito sa Australia, 6,000 employees po ang tinanggal. Marami pong mga businesses na nagsara na at nahihirapan to maintain, kaya magsasara na eventually. Marami ng mga household ang bumaba ang income. May mga wala ng income, naubos na yung mga savings nila. Tumataas na yung mga bilihin. So ito po yung economic impact. So ito yung unintended consequence. Ang intended consequence dapat is yung pagbaba ng kaso. We can do it maybe in a month kasi ito naman yung ginawa ng other countries, pero hindi natin kayang iprolong ang quarantine sa Pilipinas. At napaka-importante pong isipin natin yung motto sa economy na my spending is your income and your spending is my income. Hindi po in a flick of a finger na wala po ang pera, hindi po. Hindi lang po siya nagse-circulate. At kapag hindi nag-circulate ang pera, nagsishrink ang economy. So nahihirapan na po ngayon yung household in relation to businesses, yung labor market, product market, yung loan and yung money market, yung mga loan market, nahihirapan na po yan. Nag-shrink po yan, lumiit. So nahihirapan na po ngayon na wala na makain yung iba, nawala na ng trabaho yung iba, wala ng income, magsasara na, nalugi na yung mga businesses, at mahihirapan din yung government dito. So kahit kapansin-pansin, kahit tumataas 500 cases per day sa GCQ, hindi na kaya. Ito yung mahirap na decision dyan. Hindi na po kaya ng government na isara pa ang economy kasi mas marami pong tao ang affected at mamamatay kapag ang economy ay nag-shrink. Mahirap po itong decision na ito, but we have to do our part. And the last one is yung cost-benefit analysis. Gaano po ba kamahal ang ginawang policy sa Philippines? Mahal po ang ginawa ng government sa yung policy na ginawa. Mahal po siya. Ang kapalit po niya is yung 2 to 3 months economy ng Pilipinas. So ano pong dapat nilang ginawa dyan? Tama po yung ginawa nila. They have to increase government spending. Kung ano po yung nawala
yung space na dapat na gumagalaw na pera or resources sa economy, yun dapat po ang i-subsidize ng government. Yun po dapat ang i-cover ng government. So tama po. Maganda po yung ginagawa ng government. Kapansin po yung mga matatalinong ekonomista sa Pilipinas na yung negative externality, yung deadweight loss, yung pagkukulang, yung gap, pinupunan po ng government. At saludo po ako sa ginagawa ng gobyerno para punan ang pagkukulang sa economy. Unfortunately po, hindi po kaya lahat isolve yan ng government. They are trying their best, but I hope na makontrol na yung transmission ng sakit. Ngayon, patungkol naman po sa responsibilidad ng government. So nakita na natin na hindi talaga siya effective. Hindi natin na-achieve yung dapat na objective or yung goal. So it is very important that we learn from this. Hindi dapat pinapairal ang ego. Hindi dapat puro propaganda, papaganda ng pangalan. Pansinin po nating mabuti yung data kasi ito naman pong nakakabuti sa ating lahat. Kung alam po nating hindi effective, I think it is just wise for us to consider other strategies. We have to intensify yung contact tracing. Maybe we can hire more contact tracing personnel. Maybe we can yung gagamitin po natin yung manpower sa barangay level, yung mga Philippine National Police, yung mga military personnel. Maybe we can find an alternative strategy na instead na po sila yung nagme-maintain ng restrictions, pwede po silang gawing personnel na maging person involved in contact tracing. Kasi nakita na po natin yung effectiveness ng isolation, ng contact tracing sa pag-combat sa COVID-19. Hindi po cost-effective ang quarantine. Hindi po nakakaganda sa atin ang lockdown. I think we have to intensify. Ito po yung pakiusap ko sa government. I think we have to intensify. Kung magkano po ba ang bayad para tuluyan na pong hindi matuloy ang transmission ng COVID-19. If it's 1 trillion, I think we can all agree that we are willing to pay 1 trillion para lang mapigilan ang pagkalat ng virus. And I think that we all agree na kaya natin yan. But are we willing to pay 1 trillion para lang mapigil na ang pag-transmit ng or yung transmission ng virus? Kailangan din sa public, kailangan nating sumunod sa restrictions. It is hard. Mahirap po talaga. Lahat po tayo damay dito. Pero yung weakest link, ang kahinaan po ng isa, kahinaan po ng lahat. So kapag ikaw hindi naguhugas ng kamay, hindi ka gumagamit ng mask, you're not maintaining social distancing, you're not only putting yourself at risk, damay po lahat ng Pilipino kapag hindi tayo sumusunod sa mga restrictions, sa mga health measures. Napaka-importante po na lahat dapat nagko-contribute. Ayaw po natin ng magulong public toilet, ayaw po natin ng magulong bahay, gusto po natin lahat nalalasing. So we have to do our part, we have to do our share. And the last thing that I would like to say is salamat po sa lahat ng mga front lines, sa mga taong nagsasakripisyo ng kanilang oras, ng kanilang panahon, kanilang effort para tumulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na po sa mga vulnerable nating mga kababayan. Ang pakiusap ko lang po, this is the time na tulungan natin ang bawat isa. Gamitin po natin, kung may pera tayo, we have to spend. Lumabas po tayo sa community, paggalawin po natin ang pera. Kasi pag hindi po gumagalaw ang pera, hindi din po bumabalik yan sa atin. So it is for us that we have to spend our money kahit kakaunti po. Tulungan po natin yung mga store dyan, mga tindahan. Bumili po tayo ng mga vegetables sa kanila. Bumili po tayo ng mga laruan. Bumili po tayo ng mga gamit. Kailangan po natin paikutin ulit yung pera. Ito po yung kaya nating makontribute. As an individual, kung gagawin mo yung part mo, for health measures, hand washing, social distancing, mask, and you're spending your money, babalik din yan sa'yo. Maraming salamat po.